Pilipinas, 64% po ang ICU beds na utilize. Ang isolation beds ay 45% utilize. Ang ating ward beds ay 51% utilize. Ang ating ventilators ay 43% utilize. Sa iba pang mga bagay, ngayong araw at 3 ng Mayo, ating ginugunita ang World Press Freedom Day. Sabi ng Pangulo, ang selebrasyon ngayong taon, and I quote, affirms the Philippines' commitment to protect press freedom as a public good and as an indispensable requirement of a vibrant democracy. Samantala, mariing kinukundina ng Pangulo ang pagpatay kay Mr. Mariano Antonio Cui III, Consultant for Hospital Operations ng Negros Oriental at dating Chief of Staff ni Congressman Jules Ledesma. Inatasan ni Presidente ang NBI na imbestigahan ang pagpatay na ito at parusahan ng may sala at mabigyan ng katarungan ang pamilya ng biktima. Nakikiramay po ang Presidente sa pamilya at sa mga taga-Negros dahil alam po namin na mahal po itong si Mr. Cui sa buong probinsya ng Negros. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.